So, atong i-discuss karon na video is all about asymptotes. So, sa video about hyperbola is nakadiscuss ta about asymptotes pero dili gyud in depth. Okay, so karon ang kaning video is asymptotes lang gyud atong i-discuss, okay? So, kung kani imong hyperbola, imong asymptotes is di ba kani siya, kaning blue na line na akong gina-draw karon. Okay? So, ang kasagaran gina-ask ana sa problem or kasagaran problem sana niya is tagaan mog equation sa hyperbola tapos papangitaon sa inyo ang equation sa asymptotes. So, ang equation ana class is y minus y1 is equal to plus minus m times x minus x sub 1. Okay? So, nganong kani kay straight line eh. Kay straight line lang na siya. So, nganong naa kay plus minus tira a class, plus minus na slope, it's because naa kay line na positive ang slope, and naa po kay line na negative ang slope. Hence, naa kay plus minus m tira a. Nakuha lang. Kani imuhang x1 and y1, okay? Take note ha, kaning x sub 1 nimo and y sub 1 nimo, that is your h and k. So, nganong h and k man na, ma'am? Kay, si i-draw na ko ha, tay kana imuhang conjugate and the transverse axis. Kana manggod ang imuhang, how do I say this? Kani imuhang asymptotes, muagi na siya sa imuhang center, sa imuhang hyperbola, kaning center, sa h and k ni mo. Tama? And di ba class, sa analytic geometry 1 na to, pag magbuo ta og equation using ani niya, di ba, number 1, kailangan na tog slope. And number 2, kaning y1 og x sub 1 na to, kaning x og y na to diri a, di ba point na siya, okay, coordinates na siya sa point kung asa katong line moagi. Tama? Kani imuhang kani siya na line moagi siya sa center, and kani na line moagi siya sa center, so both of them niagi siya sa center. Isa lang silang duha, isa lang sila ka point mo intersect, mo meet. Tama? Which is kaning sa center na to, which is atong h o atong k. Tama? That is the reason why, nganong class, kaning x sub 1 o y sub 1 na to, automatic. Okay? Automatic siya si h o si k. Nakuha lang ninyo. So, but pasabot, if na na may standard equation class, automatic ninyo siya i-copy-paste ang imuhang h o k diri a. Atong problema na lang karon is to identify pila ning imuhang plus minus m. Okay, kay magdepende na siya class. So, di ba ato ang hyperbola is natay painane, napuntay painane. Tama? So, draw lang nako tong inani class. Okay, ay, wait lang, pangit. Basta you get the point, maraginana siya, tama? Tapos, I hope familiar na mo sa pag-graph ha. I hope na gitanaw ninyo ang previous video para at least diri catch up na ta. So anyway, I hope familiar tatanan sa paggraph og hyperbola, pero pag inani di ba ang imuhang graph, ang imuhang a kana imuhang a, tama? Ang imuhang b kana siya, tama? In this case, ang imuhang b kani tapos imuhang a kani. Familiar? Okay, so again ha, kani siya tanan kanang a og b na discuss na siya sa previous video. So recap lang ta. Mao ni imuhang a, mao ni imuhang b, mao ni imuhang a, mao ni imuhang b. Ang imuhang a mao tong sa transverse axis nimo. So kani. So imuhang a kaning diri sa may transverse axis nimo or sa principal axis nimo, okay? So mao na to siya. Na-identify na to a ug b. So pag kani imuhang graph, imuhang slope, di ba ang slope na to class is di ba plus minus man ni. Atong ginapangita ko rin ang slope, di ba? Kaning. So, ang pag inani imuhang graph, pag imuhang hyperbola is pahigda, horizontal. Di ba class, imuhang slope is rise over run. Di ba? Wait lang ha, rise over run. So, in this case, that's plus minus. Unsa imuhang rise? B. Unsa imuhang run? A. Tama? So, mo ni imuhang slope if pa-horizontal imong hyperbola. Nakuha lang to. Pero pag inani class, pag pa-vertical siya, unsay imuhang rise? A. Unsay imuhang run? B. So, A over B. Okay? So, inatuon lang siya pag form class ang imuhang, okay, imuhang equation for the asymptotes. Okay, recap lang ta, mao ni siya. Where imo x1 ug y1, that's automatically h and k. Pero kani imuhang plus minus m, kani imong slope, magdepende siya class kung unsay naong sa imuhang hyperbola, if pahigda or patindog. Then mao ni siya, ay imong timan-an. Okay? Sige, so solve tag sample problems. So for this video is natay duha ka example. So for number 1, example number 1 sa ta. So atong buhaton is find the asymptotes of this hyperbola 4x squared minus y squared plus 8 is equal to 0. So mao na atong papangitaan og asymptotes. Okay? So again kailangan nato siya standard equation. Okay, para ma-identify nato kinsa si h ug si k o kinsa pud si a ug si b. Di ba? So, pag standard equation ani niya class, sige, saan man. So, you have 4x squared minus y squared is equal to negative 8. Tama? Transpose lang sa pikas. Then, dapat naka 1 ni diri ana side. Kining right side of your equation should be positive 1. So, meaning to say, divide kag negative 8. Okay? So, ang mabilin class is negative x squared over 2 plus y squared over 8 is equal to 1. Okay, so muna yung mga standard equation. And take note, kapag hyperbola ka, a is always the positive one. Si a nimo is katong always nasa positive. So in this case class, kani, imong a squared. Ngano siya ang a squared? Kaya siya man itong naa sa positive term. Then kani, muna imong b squared. Nakuha lang. So meaning to say class, ang ato ang a is equal to square root of 8. Kay a squared maning 8 nimo. So, taking the square root of that, you have square root of 8. And b nimo is equal to square root of 2. Okay? So, okay na ta, nanatay a og b. So, again ha, ang imong equation for the asymptotes is y minus y1 is equal to plus minus m times x minus x sub 1. And then, kung tanawa na to ang standard equation na itong nakuha class, ang imuhang h og k is 0, 0. Tama? Nasa sa origin. So, kani imuhang x sub 1 o y sub 1, 0, 0 na siya based on this standard equation na nakuha nato. Okay? So, atong i-simplify. So, we have y minus 0. So, y is equal to plus minus m times x. Ay lang. Erase na lang nako ang parenthesis. So, x. Inanat na lang na ha. Kaya again, x sub 1 and y sub 1 is 0, 0 lang na siya. Pero kulangan pa ta class. Napakay plus minus m diri a. So, di ba, magdepende siya class is pahigda or patindog ang imong hyperbola. So, kung mag-base ta diri a class, yaha, ato aning i-rewrite. I-rewrite na to ni atong equation. Atong i-identify kung pahigda or patindog pa ni siya. So, you have, di ba, y, atong i-rewrite lang ha, para medyo dili siya libo. Y squared minus x squared over 2 is equal to 1. Question class, ba mo ni muhang a? A, di ba? A ni mo ni. A is under what? A is under Y. Okay? A, if A is under Y, meaning to say, imo ang hyperbola, painani siya. Patindog siya. Okay? Patindog class. Ha? Ngano siya patindog since imuhang A is under Y. Mo nang patindog na siya class. So, if patindog na siya class, mo ni imuhang A, mo ni imuhang B. Tama lang. Mo ni imuhang A, mo ni imuhang B. Okay? So, meaning to say class, imuhang M plus minus rise over run. So, rise nimo is what? A. Run nimo is what? B. So, that is equal to, unsa man ni class? That is equal to, A na to is square root of 8, B na to is square root of 2. Okay? So, solve na to na siya class, M nimo is equal to plus minus 2. Okay? So, from kani siya, atong i-rewrite diri a. So, imuhang equation for the asymptotes is equal to y is equal to plus minus 2x. Mao na na siya class, ang equation sa imong asymptotes. Okay? Y is equal to plus 2x. So, inato lang to siya pagkuha. Okay? So, kailangan lang kuhaon ang imong h ug k. Kailangan lang nimo makuha imong A o B. Then, imuhang i-figure out class if imuhang rise over run is A over B or B over A. Then, na kay equation of the asymptotes. Okay, so para mas maget, solve tag number 2. So for our last problem, number 2, so atong equation is, let's say, x squared over 36 minus y squared over 25 is equal to 1. Mao na tong equation of the hyperbola. So naka-standard equation naman siya, class, no? So ma-identify na nato si A ug si B. So again, A is always katong positive nato na term. A is always under the positive term. So in this case, class, imuhang A squared is kani. Okay? And imuhang B squared is kani. A squared ni siya kay siya tong sa positive. B squared ni siya kay siya tong sa negative nato. Okay? So, meaning to say, imuhang A is equal to what? 6. Imuhang B is equal to what? 5. Just take the square root of this one. Square root of 36 is equal to 6. Square root of 25 is equal to 5. Nakuha lang. So, sige. Again, class, the standard the equation of the asymptotes follows this one. So y minus y sub 1 is equal to plus minus m times x minus x sub 1. And kung mo-base na po ka sa standard equation diri a, class, makita nato na imuhang center or imuhang h and k is 0, 0. Base diri a sa imong standard equation is 0, 0. So meaning to say, kaning x sub 1 o y sub 1 nimo, di ba sila si h o si k, manang 0, 0 po na sila. So, ang mabilin na pod karon is y is equal to plus minus mx. Mora gihapon. Kaya nga no, 0, 0 ning imuhang x sub 1 o y sub 1. Kay, 0, 0 imuhang hk. Okay, so hopefully nag-gets na gito na part. Okay, so karon, class, is i-figure out nato unsa to ang slope. Okay, di ba atong slope is rise over run. So, pwede siya a over b or pwede po siya b over a. Tama? So, ato ang i-graph. Pero by mata-mata, makita na to, class, na tong a squared, or ato ang a is what? Under x. A na to is under x. So, if a ni mo is under x, kabalutan na painani atong graph. Pahigda. Diba? Again ha, if a ni mo is under x, pahigda imong graph, painani. Pero if imuhang a is under y, patindog to imuhang graph. Okay? Take note of that. Okay? Marang importante yun na familiar ta sa mga standard equations, sa mga conic sections. Ha? So, if pahigda siya, mo ni imuhang A, okay? And then mo ni imuhang B. Tama? Therefore, imuhang M is plus minus rise over run. Rise na mo is what? B. Run ni mo is what? A. So, this is equal to plus minus B is 5 over 6. Tama? So, ato ang equation, class, for the asymptotes is gikan diri a, dira ha, is equal to y is equal to plus minus ang slope 5 over 6 x. Okay, so this is your final answer, class.